Hello, magandang araw na naman po sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sang panibagong video na naman po ang aking na i-upload upang makapagbahagi na naman sa inyo ng mga kaalaman na aking nalalaman. Sana po ay makatulong sa inyo ang mga kaalaman at karunungan na naibahagi ko dito sa ating channel. Hiling ko po sa inyo na pakishare po ng ating mga video nang sa ganoon ay mas marami po ang makakakita ng ating mga video at matulungan din po natin sila sa kanilang mga problema. Maaari niyo pong kunin ang mga links ng ating video at ishare niyo po sa kanilang mga messenger upang mas private po. At sa mga hindi pa nakapag-follow ng ating FB page ay ilalagay ko po sa description ang link. Kapag marami na po tayong mga followers doon ay magpo-post din po ako ng mga video doon tungkol sa mga kaalaman at karunungan. Kaya sa hindi pa nakapag-follow ng ating FB page, pakiclick na lang po sa description ang link. Sa video pong ito ay ibabahagi ko ang isang mabisang paraan upang bumalik ang taong matagal nang hindi nagpapakita sa inyo. Ang pamamaraan pong ito ay magagamit ninyo sa inyong mga kamag-anak, kapamilya, kaibigan na matagal nang hindi nagpaparamdam at hindi nagpapakita sa inyo maaari ding gamitin ang pamamaraan na ito sa inyong mga kasintahan at asawa upang sila ay bumalik sa inyo. Pero pinapaalala ko lang po na laging gamitin sa kabutihan ang anumang karunungan at kaalaman na naibahagi ko dito sa ating munting channel nang sa ganoon ay wala po tayong balik o wala pong masamang karma na darating sa atin. Narito po ang inyong kakailanganin sa pagsasagawa ng simpleng pamamaraan na ito. Ito po ay dapat ninyong gawin sa araw ng Bernes o di kaya ay sa araw ng Martes. Sa kahit na anong oras po ay pupwede ninyong gawin ang pamamaraan na ito. Narito ang mga kakailanganin. Kailangan nyo po ng isang malit na garapa, papel at ballpen. At kailangan ninyo ng palayok o kung wala namang palayok na available ay pupwede na po ang mga kaldero basta't siguraduhin po na malinis ito walang kanin na natira kapag gagawin mo ang pamamaraan na ito hugasan pong mabuti at siguraduhin na wala pong natitirang kahit isang butil ng kanin Una ay isulat ang kumpletong pangalan ng taong iyong papauwiin. Sa ibaba po na kanyang pangalan ay isulat ang petsa ng kanyang kapanganakan. Dapat po ay kumpleto ito. ay pagkatapos po ay isulat ang orasyon na ito sa likod ng papel na inyong pinagsulatan ng kanyang pangalan at kapanganakan. matapos pong maisulat ang orasyon na nasa screen ay tupiin po ang papel ng dalawang ulit at ilagay ito sa loob ng maliit na grapa o bote at takpan po ito ng maigi. Pagkatapos po ay lagyan ng tubig ang inyong palayok o di kaya ay kaldero. Kalahating tubig lang po. Pagkatapos po ay ilagay po sa loob ang inyong maliit na bote na pinaglagyan ng kanyang pangalan. Takpan po ito at gatungan ng dalawa hanggang tatlong oras. Pagkatapos po ay palamigin ito at itago sa lugar na ikaw lang ang nakakaalam. Hintayin po ang ilang linggo o buwan bago umipekto ang pamamaraan na ito at sigurado pong uuwi at magpapakita sa inyo ang tao na inyong ginagawan. Ang epekto po nito ay hindi po mapapakali ang tao na inyong gagawan at sigurado pong magpapakita ito sa inyo. At payo ko po sa inyo, pag nagpakita na po ang tao na inyong ginagawan, ay itapo na po ang laman ng tubig ng palayok o kaldero kasama pong itapon ang laman ng garapon nang sa ganoon ay mawala na po ang bisa ng pamamaraan na ito. Sana po ay makatulong sa inyo ito. Salamat po sa pakikinig at panonood ng ating mga video. God bless po sa ating lahat.